Okay, so mga kabuting-ting, eto nakabalik na nga tayo sa ating mini eatery at eto na nga yung ating natanggap na gift bird dun sa ating kaibigan na si Madla ng Madla Love TV. So sigurado, napakagandang ipon nito, napakagandang kalapate nito dahil kilala naman natin yung ating kaibigan na pangmalakasan yung kanyang mga kalapate, yung mga linyada ng kalapate niya na pangkarera. So, napakaganda nun. So grateful tayo, nakakuha tayo ng isa sa mga linyada niya. So ito, pararamihin natin to. So sabi niya, cock daw to. At hahanapan natin ang makakaris to. At ang pangalan nga daw nito ay si Waki. So tara, unbox na natin to dun sa loob ng ating mini aviary para safe para hindi siya makalpas. Hindi daw to marunong sa kanya sa loob niya. So hindi daw to flyer. Kaya huwag daw natin hayaan na makawala dahil malili daw. So tara, pasok muna tayo sa loob. Ito nga mga kabuting-ting, no? So sarado muna natin yung pintuan ng ating aviary. Tapusan natin yung ilaw ng ating aviary para na makita natin na mabuti yung ating kalapate. Madilim ngayon eh. So medyo makulimlim na naman ang panahon. At madilim sa labas. So madilim na naman yung kuluhan natin. Kailangan natin ng ilaw para makita natin yung kalapate na to. So ito, unbox na nga natin to. Kuha tayo ng pamputol ng tape. Yan, napakagandang kalapate siguro ito si Waki. John Arden line daw to, sabi nung kaibigan natin. Wow! So ito, ang menu. Silipin natin yung kalapate natin. Ayun, ayun. Oh, sumilip na. Naku po. Baka masakal. Uy! Baka masakal yung kalapate. Oh, kunin muna natin yan. So, hawakan na lang natin. Baka masakal yung kalapate sa box natin. So, kanina pag gusto lumabas ito, sigurado. Baka na-stress na. Kunin na natin siya. Yun na, nagwawala na si Waki sa loob. So, relax ka lang, Waki. Dito na ang bago mong lock. Iyon! So, eto mga kabuting-ting, yung ating bagong alaga. Napakalaki ng katawan, no? Tingnan nyo naman yung pakpak niya, mga kabuting-ting, no? Yan, no? Talagang buong-buo, walang sira kahit konti at napakaganda, napakalinis, no? Yung kabila, tingnan natin. So, ayan, no? Ang ganda ng pakpak ng kalapati natin, mga kabuting-ting, no? O, talagang linyadang Madla Loft, no? Yung ating ibon na to. At napakalaki ng katawan, no? Talagang, hindi ko, yun, no? So, ang hirap dakmain isang kamay, no? Talagang laki ng katawan. Laking ibon, no? So, dati mga kabuting-ting, nag-aalaga tayo ng kalapate. At napaabot pa nga natin ng nasa, oo, teka lang. Relax ka lang. Naninibago yata sa hawak ko. Sasanay ito sa hawak ni Madla. Ayan. So, dati mga kabuting-ting, nag-aalaga din tayo ng kalapate. At napaabot nga natin yun ng mga 40 yata or kulang 50 pieces. So, yung mga kalapate ko nun ay yung mga pambahay lang. Yung kapag ka hindi lumilipad, nakatambay sa bubong. Yun, yung mga ganong kalapate. So, para mapalipad mo yun, kailangan babato yung pananchinela sa bubong para rumunda sila. So, ganun yung mga kalapate ko. At napansin nga yun, nakita, naabutan pa yon ng ating kaibigan na si Madla. No? Nung nag-aaral kami dati, nagpunta sila dati dito sa bahay, then nakita niya yung mga kalapate ko na yun. So, hindi pa siya nagre-race noon time na yun dahil nag-aaral pa kami noon. Then, napaabot ko nga ng ganun karami. Then, nag-aaral pa ako noon. Wala pa akong ganun kalaking budget o wala pa akong sapat na budget para tustusan yung ganun karaming ibon. Yun, napabayaan ko lang sila na hindi napapakain na maayos yung iba. Lumayas, yung iba nagkasakit na dahil nga nagugutom sila. So, bago ka mag-alaga ng maraming kalapate o maraming ibon, kailangan alamin mo muna kung kayang-kaya mo silang tustusan at suportahan sa mga pangangailangan nila. So, kung hindi mo kaya, mabuti pa, konti lang or yung kaya mo lang kasi pagka sobrang dami, mahihirapan ka talaga. So, magastos, no? Medyo magastos yung pag-aalaga ng kalapate. Maraming maintenance ng mga to eh. Yan, no? Lalo na sa mga pangarera. So, ito, tingnan nyo yung muka. Ayan, no? So, hindi na yata ako marunong humawak ng kalapate. Ang tagal na panahon na bago ako humawak ulit. So, college pa ako nung uling humawak ko ng kalapate.
Yan o, so tingnan niyo yung eye sign ng ating ibon. Eh, mata. Likot lang. So, hindi ko alam paano. Yan. So, tingnan yung eye sign ng kalapati natin, mga kabuting ting. Yun o, ganda o. Wow! So, nanonood kasi ako ng mga vlog ng ating kaibigan, no? At yung eye sign nga daw ng mga kalapati, doon nakikita kong healthy at saka kung maganda yung ibon. So, ito maganda to, katulad ng mga napapanood ko sa kanya. Yan o. Yan yung buong-buo yung katawan niya, o. Ako? Natakot yung mga ibon natin. Kala nila, ano, falcon. Makakainin daw sila ng kalapati. Yan o. So, naka-clip ring pala to. Yan o. Naka-clip ring siya. Number 17. Yun, o. Then, naka-UFC. Naka-UFC siya. Summer UFC. Yan. So, nag-ano pala ito, no? Nag-UFC pala. Yun ba yung bubugan? Ay, UFC yata na ano yun eh. Yung MMA pala yun. So, UFC club yata ito na mga kalapate. So, dito nakasali ng club itong ibon natin, no? Yan. So, maganda. Wow! So, wala pa tayong available cage sa ngayon. So, wala tayong cage ngayon na magagamit dito. At ito na lang muna yung gagamitin natin para sa ating bagong alaga. So, ito. Meron tayo dito kulungan ng tuta. Ayan. So, pansamantala, dito muna natin nilalagay yung ating kalapate. Ayan. Okay. Ang laki, oh. So, dali natin sa labas, no? Para maliwanag. Madilim dito sa loob. So, labas na natin. So, ito nga mga kabuting ting. Yun, oh. Laki ng kalapate, oh. Yan. Ito, maliwanag dito sa labas. Dito natin makikita yung ganda ng ibon. So, ito, black check ang kulay niya against the light. Eh. Kaya kahanap tayo magandang posisyon. Yun. Yun, liwanag. Yun, no? So, black check itong ibon natin. No? Itong kalapati natin ay black check, sabi ng ating kaibigan. So, ang ganda pala ng black check, no? So, dati, parang hindi ko naaalala meron akong black check o nagkaroon ako ng black check sa mga alaga akong kalapati. Ay, ito po. Naku, baka masira yung paksa. So, may stress yata si Waki sa atin. Yun na, so, laking kalapati nito. Ayan, oh. So, yung mga kalapati ko nun, laging kulay puti, kulay brown. Yung mga off-color na magagandang tignan lang. Pero, pag pinaronda mo, wala pang 5 minutes, bababa na sa pagod, hingal na hingal. So, itong mga to, talagang oras, oh. Kung lumipad itong mga to, pagka rumonda itong mga gantong kalapati, oras ang bibilangin mo. Talagang matibay yung mga resistensya at yung mga stamina ng mga to. Dahil tumatawid ng dagat yung mga gantong ibon eh. So, ganun yung mga karera natin sa mga kalapati na to. So, inahagis to ng mga bandang Leyte, ganyan. O kaya yung pinakadulo ng Norte, dun inahagis yung mga gantong kalapati. Then, nakakabalik sila, no? So, napakagaling. Hindi ko pa na-experience yun sa pag-aalaga ng kalapate. So, nagpaparonda nga lang tayo dati ng mga kalapati natin. At dibato pa nga ng chinelas para lang rumonda. So, ito, magandang klase to. Pararamihin natin to. Itong ating John Arden line. Galing sa ating kaibigan na si Madlalof TV. Yun. Okay. So, yun lang muna for today, mga kabuting ting. At mag-shoutout muna tayo. Waki! Yun, oh. Shoutout kay Jeremy Estrada, kay Canlas Rosales Smart Jr. Shoutout din tayo kay Miguel Jai Rosalonga from Lubao, Pampanga. At shoutout din tayo kay Sir Jerry Batak. Shoutout din tayo kay Joel Kundangan, kay Domin from LA, kay Gian Brian Gaming. Shoutout din tayo kay Grace Kasupanan, kay Prince Ropila. Shoutout din tayo kay Blake Dylan Alvarez, kay Gerald Bolasco. At shoutout din tayo kay Franz Gino Viray. Shoutout din kay Jeric Daniel, kay Jans Clarence Bunalade. At shoutout din tayo sa Martian's YouTube channel. Shoutout din kay Christina Madrigal, kay Goofy Keepers. Shoutout din tayo kay Rainier Nash De La Cruz. At sa Watch My Bird TV, shoutout din tayo kay Marison Peralta. Shoutout din kay Lexus Gaming, kay John Paul Salazar from Batangas. Shoutout din tayo kay Jack Sunga,
kay Liam Gregorio, at shoutout din tayo kay Myzin Wyatt. So maraming maraming salamat mga kabuting king sa suporta nyo sa ating YouTube channel, at sana ngayon nagustuhan nyo yung ating video for today. So kung hindi ka pa subscriber sa aming channel, click mo na yung subscribe button at yung bell button para lagi ka updated sa mga bagong videos na i-upload pa namin. At i-like mo na rin yung ating Facebook page, Dali Buting Things Mini Aviary, at yung ating official Facebook group, Dali Buting Things Mini Aviary FB Group Community, para lagi ka updated sa mga bagong videos na i-upload pa namin. So yun lang muna for today mga kabuting things. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Like, share, and subscribe. Bye-bye.